Zombie Apocalypse. Yes guys, good morning po sa ating lahat. Good morning Alaminos City. Good morning Pangasinan. So, andito nga tayo guys sa may bayan ng Alaminos para i-cover up nga natin itong palaro ni Sir Vic Natividad guys, ang Mayor's Cup Rakan 20 MTB Cross Country Race. Dito po yan sa Alaminos at ang mga participants natin ay open nga ito guys to all residents of District 1 ng Pangasinan. So, ang palaro na to guys ay binuo ng ating grupong Ambic sa pangunguna ni Sir Vic Natividad. Si Sir Vic po ang presidente ng Alaminos City Mountain Bike Club Incorporation. Salamat po sa inyong lahat sir, especially sa grupo mo, at sana gabayan pa kayo lalo ni Lord para ipagpatuloy ang mga sports na ginagawa nyo dito sa Alaminos. So shout out din po sa buong grupo na sumali sa race na to. Mga tropa natin dito sa District 1, meron po yatang mula pa sa Mabini, mga tropa natin sa Bani, Alaminos, Sual, Anda. At sa lahat na sumali dito sa race na to, shout out sa inyong lahat mga idol. So ride safe and good luck sa inyong lahat. Back to race na tayo guys. At dahil first time nga lang natin kumuha ng video dito sa Alaminos guys, ay hindi natin kabisado itong ruta ng palaro ni Sir Vic. At ang unang route nila ay dito tayo sa main road. Papunta po doon sa Ilog o kaya Batis dahil may river crossing nga daw itong race na to, sabi sa atin ni Sir Vic. And after nun guys, aakyat sila ng 3 bundok pa yata, kung hindi man 3, basta may aakyatin silang bundok para magtagumpay sa race na to. Then after ng mga bundok na aakyatin ng ating mga participants, ay balik tayo sa highway naman hanggang doon sa finish line. At kung sino man guys ang papalaring manalo sa race na to, ay talaga namang may pagmamalaki mo ang sarili mo guys, dahil sa hirap ng ruta na tatahakin mo bago mo makuha ang titulo bilang kampyonado ng Rakan 20 Cross Country Race dito sa Alaminos, Pangasinan. So guys, napakalupit talaga ng ating mga tropa dahil hindi sila nag-atubili na sumali sa ganitong klase ng event. So proud ako sa inyo guys. Sana nga matapos itong race na to na walang anumang mangyari sa ating lahat. So enjoy the race guys. And ngayon pa lang binabati ko na kayo ng congratulations. So lahat kayo guys panalo sa akin. At dahil hindi na nga natin pwedeng sabayan itong ating mga participants guys doon sa river crossing at sa mountain climbing nila, ay ang next na mapapanood nyo na ay nung nakababa na sila ng bundok at dito na ulit sa highway papunta sa finish line. A few moments later. Nel, dali! Uy, tubig, ban, tubig! Nel, sa likod dyan! Nel, MG, Nel, MG! Mali na! Dito sa aming karera, tawagin mo na ang iyong kada simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Ibisan lang siya. Di, Arnel! Ano, huwag kang papahabol, Arnel! Dapat doon tayo. Para kung din ito, stickline, hindi. Wala yung... tanggalin kanina. Tanggal kanina. Ang taas kasi dyan. Kaya nga, pwede ka pa matumpa dyan. Ingat, ingat, ingat! Ingat! Tira, malapit lang. Malapit nga, pagsapo ka. Uy, busa mo yan, man! Uy, si Klein. Ay, hindi. Di ba? Dahil kang manila. Anda. Si ano, si Ahmad. Uy, ban, tubig na, basahin mo! Si Jumar. Yaman.
go. So balik na tayo guys dito sa ating breakaway. Tatlo po ang ating participants. Dalawa mula sa Pangasinan Cycling Team at isa mula sa Team Balagbag. So ang ating Team Balagbag po ay si Arnel Tobias ng Alaminos City. Siya po ang defending champion ng Rakrakan. Siya po ang champion last year at yung dalawa naman guys ay mula sa Pangasinan Cycling Team, MG Operia ng Alaminos City at Aaron James Nilo ng Bani. So shout out po sa kanilang manager na si Boss Cyril Cruz. So patuloy pa rin na bumabanat itong tatlo nating breakaway guys at panoorin natin hanggang matapos itong laban na to, hanggang makarating sila ng finish line dahil napakaganda ng ipinakita ng tatlong ito. Halika na sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin po, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 banatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo din ngayon mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mga brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman. Ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili. Dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 banatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo din ngayon mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mga brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman. Ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili. Dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin po, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 banatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo din ngayon mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mga brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman. Ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili. Dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin po, handa na ba ang lahat?
Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 banatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo din ngayon mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mga brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang So nauna na nang dumating si MJ Peria guys at patuloy rin na nagbabakbakan itong dalawa pa nating participants, si Arnel Tobias at Aaron Nilo naman. Tingnan natin guys kung sino ang mananalo sa kanilang dalawa at kung sino ang kukuha ng ikalawa at ikatlong pwesto. 20-20 tugisan, 20-20 banatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo din ngayon mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mga brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Mag-enjoy Ren, shoutout naman